Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong ating bibigyan ng buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Isabela na kasalukuyang nasa Hong Kong. Ganito ang isinasaad ng kanyang liham. Dear Ate Emmy, itago niyo na lang po ako sa pangalang Isabela, isang OFW dito sa Hong Kong. Marahil ay hindi niyo alam ate, pero kami ng mga kapwa ko Pinoy dito, pinag-uusapan namin ang mga dramang naririnig namin sa YouTube channel ninyo. Nakikinig kami lahat kapag nag-upload na kayo ng bago dahil talagang inaabangan namin ang bawat kwentong itinatampok dito. Dahil tunay ngang kapupulutan ng aral ang mga drama dito sa channel nyo, naengganyo rin akong magpasadula ng aking kwento at sana'y makapag-iwan din ako ng magandang aral. Hindi ako nagmamadali, Isabela. Pero nais ko sanang malaman kung may pag-asa ba ako sa iyo o wala. Ramon? Huwag kang mag-alala. Hindi ako magagalit kung sakaling hindi mo ako kayang ibigin. Hindi naman sa ganon. Ang gusto ko lang, sa bahay ko sana sasabihin kung anong desisyon ko. Pareho lang naman yun, Isabela. Kahit ano man ang maging desisyon mo habang nandito tayo sa parke, ganon din ang desisyon mo kapag nasa bahay mo na tayo. Ha? Oh, hindi ba? Pero gaya nga ng sabi ko, hindi naman ako nagmamadali. Gusto ko lang sanang malaman kung anong desisyon mo.
Alam mo naman kung paano magmahal ang isang tulad ko. Sige na nga. Oo na. Ha? Anong ibig mong sabihin, Isabela? Oo na. Mahal din kita. Talaga? Hindi mo ako binobola? Hindi ako nambobola. Mahal din kita, Ramon. Ha? Yan ang totoo. Ginabi ka na naman, anak. Maghapon ka na nga sa trabaho mo bilang sales lady. Tapos ginagabi ka pa. Baka kung anong mangyari sa'yo. Pasensya na po kayo, Itay. Alam mo bang halos 2 oras naghintay dito sa bahay si Philip? Ha? Madalas dumalaw dito si Philip, pero bihira ka lang niyang madatnan. Paano? Lagi kang ginagabi sa pag-uwi. Sinabi ko na kay Philip na ibaling na lang niya sa iba ang pagmamahal niya sa akin, Itay. Ano? Ang isa pa po, Itay. Sinagot ko na po si Ramon. Ano? Ay, kung ganoon may kasintahan ka na pala. Pero si Philip ang gusto namin ng nanay mo para sa'yo. Pero hindi ko po mahal si Philip, Itay. Si Ramon ang mahal ko. Ay, hindi sa pangingialam, anak. Pero sigurado ka na ba sa nararamdaman mo sa Ramon na yan? Opo. Sige, ikaw ang bahala. Pero sana, hindi ka nagkamali sa pagpili ng makakasama mo habang buhay, anak. Dahil kung kami ng nanay mo ang masusunod, mas gusto namin si Philip. Kasi dito kanya sa bahay dinadalaw. Hindi katulad ng sinasabi mong Ramon na minsan ko lang nakita. Wala na tayong magagawa. Yan ang gusto ng anak natin. Magda, Hindi naman tayo ang makikisama. Kaya hindi tayo ang dapat magdesisyon para sa kanya. naiintindihan ko naman yan. Hindi lang ako pabor sa pakikipagrelasyon ni Isabela sa kahit sino na lang dyan. Mas mabuti sana ang katulad ni Philip dahil dito siya dumadalaw sa mismong bahay natin. Anton, Pero kagaya nga ng sabi mo, wala na tayong magagawa dahil hindi nga naman tayo ang makikisama. Hindi rin natin nararamdaman ang damdamin ng ating anak na si Isabela. yun na nga. Ang hiling ko lang, sana ay hindi nagkamali ang ating anak sa kanyang desisyon. Sana lang, Magda. Isabela, gusto kong magpakasal na tayo. Ha? Ramon? Gusto ko nang bumuo ng sarili nating pamilya. Kaya pakiusap, pumayag ka na. Kung yan ang gusto mo, sige, pumunta na kayo sa amin para makausap nyo na ang mga magulang ko. Ano? Kailangan pa ba yan? Ha? Ang ibig kong sabihin, hindi na uso yan, di ba? Kaya ang mabuti pa, sabihin mo na lang sa kanila kung ano man ang mapag-uusapan natin tungkol sa ating kasal.
Dismayado ako kay Ramon, Ate Emmy, dahil ang gusto ko sana kasama ang mga magulang ko sa pagdedesisyon tungkol sa susunod na kabanata ng buhay ko. Pero dahil sa sobrang pagmamahal ko kay Ramon, nagtiwala ako sa kanya. Kaya kaming dalawa na lamang ang nag-usap at nagdesisyon tungkol sa aming pagsasama. Wala akong narinig sa mga magulang ko at sinoportahan na lang nila ako hanggang sa ikinasal kami. Dito na rin napansin ni Inay ang tungkol sa ugali ng asawa ko. Isabela! Halika nga dito! Isabela! Ramon, bakit ba nandito ka sa loob ng bahay? Marami pa kayong bisita sa labas. Bakit kasi hindi pa sila umuwi, Nay? Hindi pa, dahil alam nilang hanggang gabi pa itong pagdiriwang na ito. Ano ba naman yung mga yan? Nakikain na nga sila, di ba? Ha? Nakakainis na sila. Hindi pa sila magsiuwi para makapagpahinga na tayo. Sige, dito ka na lang. Kakausapin ko si Isabela dahil siya ang may kakilala sa mga bisita ninyo. Pagpasensyahan nyo na po si Ramon, Itay. Napagod siguro siya, kaya nagpahinga na ng maaga. Ay, nagulat ako sa kanya, anak. Alam naman niyang kayong dalawang may okasyon. Pero kamag-anak lang niyang hinarap niya sa salo-salo. Pagkatapos, puro inom ang inatupag nila. Itay, Alam mo bang napansin din ng mga tiyuhin mo ang ginawang yun ng asawa mo? Itay, Anak, gaya nga ng lagi naming sinasabi ng nanay mo, sinusuportahan ka namin sa anumang maging plano mo sa buhay. Pero gaya rin ng lagi naming sinasabi sa iyo, sana'y hindi ka nagkamali sa iyong desisyon. Nasaan na yung beer na pinalamig ko dito sa ref, Nay? Linagay ko sa cabinet, Ramon, dahil kulang ang lagayan ng mga frozen sa ref. Ano ba naman kayo? Pinapalamig ko nga tapos tinanggal nyo sa ref. Ay, pasensya ka na, anak. Wala kasi akong mapaglagyan ng mga pinamili sa palengke. Baka masira, lalo na ang karne at isda. Kaya nga po ako bumili ng refrigerator para ilagay ang gusto kong ilagay. Tapos tinanggal nyo? Ano ba naman kayo? Ay, pasensya ka na, anak. Hayaan mo, ibabalik ko na lang para lumamig. Huwag na. Wala na akong ganang uminom dito sa bahay. Lalabas na lang ako. Ano? Na-stress na nga ako, tapos ganito pa. Imbis na makapag-relax ang tao pagkatapos ng ilang araw sa trabaho, pero hindi. Nakakainis ang ganito. Kahit hindi sabihin ng nanay mo ang nararamdaman niya, alam kong nasaktan siya sa sinabi ng asawa mo, anak. Itay, Baka hindi ko mapigilan ang sarili ko at masaktan ko ang asawa mo. huwag po, Itay. Huwag niyo na pong gawin yan. Siguradong lalala lang ang hindi pagkakaintindihan kung kukumprontahin niyo si Ramon.
Alam mo na hindi kami mahirap kausapin ng nanay mo. Hindi rin kami mareklamo, anak. Pero kausapin mo ang asawa mo. Hindi niya dapat ginagawa ang ganon. Wala kaming pakialam sa gusto niya. Pero sana matutunan niya rin kaming igalang bilang mga magulang mo. Lalo pat dito kayo nakatira sa bahay namin. Kinausap ko si Ramon tungkol sa pakikitungo niya sa aking mga magulang, Ate Emmy. Pero imbes na sabihin niya na babaguhin niya ang kanyang masamang ugali, nagpumilit pa siyang lumipat na lang kami ng tirahan dahil ayaw daw niyang naaabala. Nagpaalam ako sa aking mga magulang, pero si Ramon, hindi man lang sila kinausap. Nangupahan kami, Ate Emmy, dahil hindi rin kami pwedeng tumira sa bahay nila. Dahil bukod sa maliit lang ang bahay nila, naroon pa lahat ang mga kapatid niya na may kanya-kanya ng pamilya. Dito ko natuklasan ang tunay na ugali ni Ramon. Ano ka ba naman, Ramon? 11:00 na ng gabi ka dumating. Lasing ka pa? Ano bang pakialam mo? Ha? Ano ka ba naman? Natural lang na may pakialam ako dahil asawa kita. Oh, alam mo naman pala na asawa lang kita. Ha? Ang kailangan mo lang gawin ay asikasuhin ang mga pangangailangan ko. Alagaan mo ako at hindi mo ako dapat pinapakialaman. Naiintindihan mo ba? Ano? Hindi mo na sana ako pinakasalan. Kung ganyan lang pala ang tingin mo sa akin, Ramon. Matapang ka! Bakit mo ako sinampal? Dahil nabubuisit ako sa'yo. At kung hindi mo babaguhin ang pagiging pakialamera mo, hindi lang yan ang matitikman mo sa akin balang araw. Tandaan mo yan, Isabela! Sobra na yan, anak. Nangitim na ang paligid ng kaliwang mata mo dahil sa pananakit sa iyo ni Ramon. Itay. Nag-iisa kang anak namin ng nanay mo, Isabela. Simula nung ipanganak ka ng nanay mo, inalagaan ka niya. Kahit na mahirap lang ang buhay natin, pinaghirapan namin at pinagsikapan ang lahat ng pangangailangan mo. Inalagaan ka namin. Tapos ngayon, sasaktan ka lang ng lalaking yun. Itay. Masakit sa amin itong nangyayari sa iyo, Isabela. Napakawalang hiya ng Ramon na yan. Hayop na lalaki. Nay, parang awa niyo na. Huwag na kayong magalit. Baka kung ano pang mangyari sa inyo. Ano ang desisyon mo, Isabela? Kakausapin ko ang asawa ko, Itay. Aayusin namin ito. Ayaw kong masira ang estadong itinayo namin. Lalo na ngayon. Buntis na ako, Itay. Ano? Aking ibig mong sabihin, magkakaapo na kami. Opo, Inay. Itay. Kaya aayusin namin ito. At sana makausap ko ng maayos si Ramon.
Akala mo pa natatakot ako sa mga magulang mo, ha? Ramon, Ang akala mo, kaya ka nilang protektahan kaya nagsumbong ka sa kanila? Baka pagbuhol-buhulin ko pa kayong tatlo para magtanda kayo. napakahayop mo pala, Ramon. Tama ang mga magulang ko sa obserbasyon nila sa'yo nung magkasintahan pa lang tayo. Hindi sila nagkamali sa hinala nila sa'yo. Eh ano ngayon? Bakit? May magagawa pa ba sila? Hindi ako natatakot sa kanila. Talagang napakasama ng ugali mo, Ramon. Pinagsisisihan kong nagpakasal ako sa'yo. O di magsisi ka. Ano bang pakialam ko sa'yo? Buisit kang babae ka. Ramon, O ano? Gusto mo akong hamunin, ha? Gusto mong makipaghiwalay sa akin? Sige, umalis ka kung gusto mo. Hindi kita pipigilan. Kung gusto mo, maghiwalay na tayo. Para sabihin ko sa'yo, kayang-kaya kitang palitan ng kahit ilan. Kaya kung may balak kang umalis, umalis ka na lang. Para sabihin ko sa'yo, Isabela, wala kang kwenta para sa akin. Wala. Naintindihan mo? masakit ang desisyong ito para sa akin, Itay. Inay. Ay, Pero ayokong ipahamak ang sarili ko kay Ramon. Natatakot ako sa pwedeng mangyari sa akin kung makikisama pa ako sa kanya. Anak, alam ba ni Ramon na buntis ka, Isabela? hindi, Itay. Hindi ko sinabi sa kanya. Dahil naniniwala akong wala naman siyang pakialam. Iba talagang ugali niya. O siya, hindi na bale anak. Naririto ka na. Huwag kang mag-alala dahil hindi ka namin pababayaan ng nanay mo. Salamat po, Itay. Salamat sa inyo. Ano man ang mangyari, nasa tabi mo lang kami para suportahan ka, anak. Tama ang Itay mo. Yan ang aming tungkulin bilang iyong mga magulang. At kung ano man ang maging desisyon mo, susuportahan ka namin, anak. Totoo yan, Isabela. Tama ang nanay mo. Pero sa ngayon, hindi natin dapat ipagsawalang bahala ang kalagayan mo. Huwag mo sanang hayaang maapektuhan ang nasa sinapupunan mo, anak. Opo, Itay. Alam kong kakayanin ko ito sa tulong niyo. Lalo na sa tulong ng lumikha. Kakayanin ko ito. Simula nang umalis ako sa apartment namin ni Ramon,
at umuwi sa mga magulang ko, hindi na nagpakita sa akin si Ramon, Ate Emmy. Hanggang sa nanganak ako, hindi man lang siya nagparamdam. Insulto para sa akin ang ginawa niyang yun, kaya hindi na ako gumawa ng hakbang para ipaalam sa kanya na may anak na kami. Noong 1 taong gulang na ang anak ko, kinausap ko ang aking mga magulang tungkol sa pangingibang bansa ko. Bagay na hindi rin nila ipinagkait sa akin at matyaga nilang inalagaan ang aking anak. 5 taon na ako dito sa Hong Kong. 2 beses na rin akong nakauwi. At tulad ng dati, hindi pa rin nagpapakita si Ramon. Pero para sa akin, wala na akong pakialam sa kanya. Ang focus ko ngayon ay ang trabaho ko, ang anak ko, at ang aking mga magulang. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Isabela. Isabela, una sa lahat, salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento. Tunay na napakahalaga ng aral na mapupulot sa kwento mo. Matalino ka kasi, kaya hindi ka nagpakamartir tulad ng iba. Alam mong isipin at pahalagahan ang iyong sarili at ang kinabukasan ng iyong anak. Kaya ganon ang naging desisyon mo. Gayunpaman, huwag mo lang isara ang pinto para sa ama ng iyong anak. Dahil sabi nga nila, nagbabago ang lahat. Ano ang malay mo? Baka biglang matauhan si Ramon at itama niya ang lahat ng kanyang pagkakamali. Kaya lagi kang manalangin, lalo na sa mga pangangailangan mo. Dahil naniniwala ako, ito ay ipagkakaloob sa iyo. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa. Bakas ng Lumipas. Di man bubura sa isipan ang mga pagsubok.